Ayan po, welcome sa ating Filipino breakfast for today. We have fried daing and fried lumpiang gulay. Siyempre with sausawan, with bawang and suka. We have tomato and cucumber. And siyempre, hindi mawawala ang fried rice and coffee. Good morning, guys! Alam mo naman, may kausap. Ay, yung kape natin. Kain. Natakot kasi ako makubusan ng kanin. Parang hindi na ano ah. Ha? Ang sabi mo? Filipino rice. Filipino. Mukbang. Daing. Hindi ka nagsasalita? Daing. At saka egg. Okay, Lemon slide. Hindi maraming asukal na ilagay ko, konti lang. Ay, pahingin mo na ng ketchup, madam.